Hello po, kumusta pang lahat? So, noon na karang araw po kasi, bumili po ako sa tindahan. Tapos nakita ko po yung pastillas. Di po ba tagpipiso lang yon, Tapos malilit lang sila. So, bumili po ako ng limang peraso. Habang pawi po ako ng bahay, kinakain ko siya sa daan. Tapos, nasarapan ako. Kaya sa, nasa isip ko na, sabi ko, makagawa nga din ako ng pastillas minsan. Kaya ito na nga, ayan, nakagawa ang mami ng tatlong flavored na pastillas. Ubi lang ka at saka Oreo. So napakadali lang po nito gawin kasi nukok no po yung ating gagawin. Ito po yung aking gagamitin na gatas, birch tree. So, ang una po muna natin gagawin na flavored ay Oreo. So, one cup na powdered milk, 1/4 cup na condensed milk. So ito pong aking gagawin ay pang sa amin lang naman po kaya konti-konti lang po yung aking gagawin. Ayan, mix lamang po natin. So, naghugas naman po ako ng aking kamay. Kailangan po kasi talaga nakakamay tayo para ma-feel natin kung pwede na ba yung texture niya. Ayan. So, ilalagay ko lang po dito ay isang plastic lang po ng Oreo. Bali, tatlong peraso lang po siya. Ayan po. So, dinurog ko lang po yung Oreo. Ayan. Di ba, excited na ako. Ayan, inubos ko na po siya. So, imix lamang po natin ng maayos. At makalipas lamang po ilang minuto, ayan, okay na po yung texture ng ating pastillas oreo. So, ayan, dry po yung texture niya. So, hindi ko na po aartehan yung shape. Kaya circle na lang po para mas mabilis po. One half tablespoon po yung aking panukat na ginamit. So, ayan, napakabilis lang naman po. Tada! Ayan na po yung ating Pastillas Oreo. So next naman po yung ating Pastillas Ubi. So 1 cup na powdered milk. And then 1 fourth cup na Ubi condensed milk. So ayan. Same process lang naman din po yung ating gagawin. So mix, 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 mix lamang po hanggang sa ma-achieve yung texture na gusto natin. Ayan. So, syempre, naggusto ko ng aking kamay. Tada! Ayan. Medyo malambot pa po yung texture niya compare po sa ating pastillas Oreo. Pero para sa akin, pwede na rin naman po ito. Pero kung gusto niyo pa pong mas dry, dagdagan nyo na lang po ng powdered milk. So, ayan. Tara! Ayan na po yung ating ubi pastilla. So, kinote ko na po siya kagad ng white sugar para hindi po sila magdikit-dikit. Ayan po. Next naman po yung ating langka pastilla. So, 1 cup na powdered milk po. So, hindi na po ako maglalagay dito ng condensed milk dahil po yung aking langka ay minatamis ko na po. So, medyo mamasa-masa na po siya at matamis na po siya. So, ayan. Mix lamang po natin ng maayos. Ayan. Siyempre yung aking mahiwagang kamay. At makalipas lang po ang ilang minuto, ayan na po yung ating langka pastillas. mag add pa po ako ng 2 tablespoons po na powdered milk. So dahil mamasa-masa pa po siya. So di po ba? Kung naglagay pa po ako ng condensed milk, eh, naku, sigurado maraming powdered milk yung ating magagamit. So, ayan, okay na po yung texture niya. Gusto ko na po siya. Hindi po siya ganun ka-dry, hindi rin po siya ganun ka-lambot. So, same lang din po. Isi-circle lang naman po natin siya. Ayan, nakaready na po yung aking white sugar para hindi rin po sila magdikit-dikit. Tada! tada Ayan na po yung ating langka pastilya. So, di po ba, napakadali lang po gumawa. Charan! Ito na po silang lahat. Oreo pastillas, langka pastillas, and then yung ating ubi pastillas. So, di po ba napakadali lang po gumawa ng nukok no pastillas? Pwedeng-pwede nyo rin po itong gawing pagkakitaan. So, dahil mabenta po ito sa mga bata, tsaka tagpipiso lang po, eh, meron na po silang pastillas. So, pwedeng-pwede nyo po itong ialok sa may mga sari-sari store. So, sana po nag-enjoy po kayo. Huwag niyo po akong kakalimutan. I-follow eh, po dito sa aking Facebook page. Meron din po akong YouTube channel. Ito po. Sana po, subscribe niyo po ako para makuha ko na rin po yung 1K na subscribers para ma-monetize na rin po ako ni YouTube. At i-hit niyo na rin po yung notification bell para updated po kayo palagi sa aking mga videos. Thank you for watching. Stay safe everyone. Love lots. God bless us all. Thank you, thank you. Mwah! Thank you, bye!